Gusto mo bang matutunan ang Korean language? Ang video natin ngayon ay how to pronounce or how to read the Korean alphabet. Kung wala ka pang background or kung bago ka pa lang sa pag-aaral ng Korean language, huwag kang mag-alala dahil ang video na ito ay para sa'yo. Ito yung first step talaga kapag gusto mong matutunan ang Korean language at dito din ako nagsimula nung bago pa lang ako sa pag-aaral ng Korean. Actually, meron na akong nagawa na video about nito before, but nung tiningnan ko siya ulit, masyado siyang mabilis para sa pang-beginner ba. So, ngayon, gagawa ulit ako ng panibagong video, and this time ay medyo babagalan natin para sa mga kakasimula pa lang na mga chinggudol natin na mag-aral ng Korean language. If nababagalan ka na sa video natin ngayon, pwede ka nang pumunta sa video na yon kasi medyo mabilis yun siya. So, ilalagay ko ang link sa description box sa baba. For now, if you are in the ultimate beginner level, dito muna tayo. Hello guys! Chris again here and welcome na naman sa Korean with Chris. Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga videos about learning the Korean language. And kung ready ka nang matuto, let's start. Like in any language or even sa English, para matutunan natin ito ay we first learn yung basic, yung ABC, di ba? Yung alphabet. So ngayon, we will be learning how to read or how to pronounce the Korean alphabet or yung Hangul. So yun yung tawag sa Korean alphabet, Hangul. To start, magsisimula tayo sa vowels. So ito yung A, E, I, O, U ng Korean alphabet. And sabayan mo ako sa pagbigkas ng every character para lumambot yung mga facial muscles natin. Nang sa ganon, hindi tayo mahirapang magbigkas ng mga Korean words or kapag nagbabasa tayo ng mga paragraphs na talaga. So, ayan nga. So, ang uunahin natin ay yung vowels, diba? So, ang unang character natin ay ito. A. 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 Sabayan mo ko. A. And then, ang susunod ay ya. Ya. So, ito yung maririnig mo sa mga K-drama, di ba? Ya. Ganyan. Ya. And then, the next one is o. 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 So, dito, yung jaw natin dito ay pababa siya. Yung ganun. Ganyan. O. O. And then, the next one is yo. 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 Same pa din. Pababa siya. Ganyan. Yo. And then, ang susunod ay O. O. So, yung bibig natin ay pabilog siya. O. O. And then, ang susunod ay U. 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 And then, ang susunod ay U. So, para naman dito, yung muso natin or yung labi natin ay pa, ganun siya. Yan. U. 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 And the next one is U. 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 And then, ang susunod ay U. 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 So, dito naman, yung dito natin ay parang U. And then the last one is E. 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 So, A, Ya, O, Yo, O, U, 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 E. So, isa pa, ulitin natin. A, Ya, O, Yo, U, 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 E. Sample words using sa mga characters na yon ay like for example ito. U, U. So, di ba yung kanina yung U at saka U? Ayan. So, U at saka U, uyu. In Korean is milk. Uyu.
uyu. And another example is ai. Ai. Ai is bata. Ai. So, yun yung Korean simple vowels or yung mga basic vowels. So, ngayon, punta na naman tayo sa mga Korean consonants. So, para mas mabilis natin siyang ma-recall or ma-remember, ay ipapartner natin siya sa every Korean vowel. So, ipapartner natin siya sa mga Korean vowels yung kanina. So, K or G sound plus yung kanina na A, Ka. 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 The next one is Kya. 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 Ang susunod ay Ko. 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 Ano nang susunod ay Kyo. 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 And then ang susunod ay Ku. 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 And then Q. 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 And then the next one is Ku. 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 And then Q. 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 And then ang susunod ay Ku. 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 And the last one is Ki. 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 So, itong consonant na to plus yung mga vowels natin kanina ay Ka, Kya, Ko, Kyo, Ku, Kyu, Ku, Kyu, Ku, Ki. So, itong character na ito na may M sound, tapos kung ipapartner natin siya sa mga vowels, na, na, na. And then, ang susunod ay nya, nya, nya. And then, ang susunod ay no, no, no. And then, ang susunod ay nyo, nyo, nyo. And then, the next one is no, no, no. Ano lang susunod ay new, new, new. And then nu, nu, nu. And then ang susunod ay new, new, new. And then n, n, n. And the last one is ni, ni, ni. Ayan, ulitin natin. Na, nya, no, nyo, no, new, nu, new, n, ni. And then, ang susunod ay ito. Meron siyang T sound or D sound. Ta. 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 And then, ang susunod ay Tya. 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 At ang susunod ay To. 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 And the next one is Tyo. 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 And ang susunod ay to, to, to. And then tu, tu, tu. And ang susunod ay tu, tu, tu. And then tu, tu, tu. And ang susunod ay tu, tu, tu. And the last one is T, T, T. Ta, tya, to, tyo, to, tyo, tu,
Q, D, D. And then, ang susunod na character ay ito. Meron siyang L sound at saka meron din siyang R sound. So, magiging ra, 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 ria, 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 ro, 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 ryo, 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 ru, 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 ryu, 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 ru, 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 ryu, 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 ru, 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 ri, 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 raria, rorio, rorio, ruryo, ruri. So, ayan muna sa ngayon, ipagpatuloy natin sa susunod na video. Dahan-dahan lang muna, ang importante, consistent, di ba? Para hindi ka naman ma-overwhelm. So, ayun, paulit-ulit lang, pag hindi mo siya nakuha sa isang beses, ay practice lang kasi wala namang sikreto talaga, di ba? So, practice makes perfect, ika nga. So, kahit basic siya, wag mong baliwalain yung basic kasi yun yung foundation sa pag-aaral natin ng Korean language. And then, pag nasanay ka na doon, for sure na magiging mas madali na yung pagbasa mo ng mga Korean characters. Kapag na-master mo na yun, mas mapapadali yung pagbasa natin or pagbigkas mo ng mga Korean characters. So, yan lang muna sa ngayon. Thank you so much for watching, and if you like it, hit thumbs up, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click the subscribe button, and pakiclick na din ang notification bell para lagi kang updated every time may bago tayong video. And see you in my next video kasi ipagpapatuloy natin yun doon sa susunod na video. Kung gusto mo rin matutunan kung paano isulat yung Korean alphabet, so kung paano yung way niya na pagsulat, meron din akong video para doon, and kung interesado ka, why not, puntahan mo din yung video na yon, and siguro ilalagay ko na lang yung link sa description box. And for now, thank you so much for watching, and see you in my next video. Bye! Annyeong! Hindi man yun mao. Ano ba yung sinulat ko dito? Intro pa lang, bebe. Madugay kinahuman, ha? So, ayan. Let's start na.